Apa-year ko lang nila. Apa-year ko lang nila. Arian po. Saglit lang po. Ay! Lakas ni Nat?
after namin nag-ulit.
Single tayo. Kayo na. Sarap kayo nakakasama. Sir! Sino maglalaro? Sino po maglalaro? Tanong ba, sino pa yung isa? Wala silang isa. Outside eh.
Guys, maya naman tayo ha. Sige, okay.